Maliban sa pagbibigay ng hazard pay sa mga high-risk frontliners ng probinsya, ibinahagi ni Governor Rodora Dodot Carriao sa isang panayam na naglaan rin ng pondo ang kanyang opisina para pambili ng bakuna kontra COVID-19 sa oras na ito ay available na. I'm happy to announce that almost everybody, the high-risk frontliners have received their hazard pay. And I've instructed Ms. Minnie Julian set aside some substantial amount of money para kung may bakuna kita, makabakal kita nga atin, kita tumugalat yun nga, ibubuan kita kang national government ay maaragaway, sigurado niya. So, we cannot wait for a free bakuna. Pag once it's available and approved by FDA, may kwarta tato nga barakan. Masaya niya rin ibinahagi ng ilang LSIs o locally stranded individuals ang muling nakabalik sa probinsya. At kinalaunan, matapos makwarantin ay makakasama na ang kanilang pamilya. Buong puso ring umanong tatanggapin ang iba pang nais na umuwi at umalik sa Antique, habang sinisuguro ang kaligtasan ng lahat sa tulong ng dedikasyon ng ating mga medical frontliners. We welcome our LSIs. Ito talaga sa duha ng ating airport. Matrato na ating inapunggan sa damang apelidyano. In fact, the other day, pinagalit sa may Batangas, 35 of them. Tawagan kita mo si Governor Mira Flores, may president sanda. Kagisundo namin to sa Katiklan. So, to all LSIs, balik ka mo. Kung may sakit ka mo, COVID mo ra, kung ano, hindi ako mo sa tiki mapaayad lang. Bibigyan namin ka mo. It is not a right to stop you from going home because you want to go home to your families. So, sa mga tikin nyo digya, hindi ka mo kabalaka. Have trust and faith in our health personnel.